Sinimulang ipatupad ang no registration, no travel policy noong nakalipas na taon at natigil lamang ng buwan ng Disyembre dahil sa pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Ayon sa Chief ng Land Transportation Office ng Bayan ng Daet na si Lina David, muli nila itong paigtingin ngayong taong 2024. Umaabot ng mahigit 12,000 piso ang babayarang multa nang mahuhuling hindi rehistrado ang sasakyan. Nakikiusap po ako sa mga kababayan po natin dito sa Camarines Norte na asikasuhin niyo po yung pagre-rehistro ng sasakyan ninyo kasi once na mahuli po kayo, magmumulta po kayo ng mahigit 12,000 pesos, samantalang magkano lang naman po ang pagpaparehistro po ng mga sasakyan, lalong-lalo na po sa mga motorcycle. Nasa 2,000 pesos lang po ang magagastos niyo compared to mahuhuli po kayo na magbabayad po kayo ng mahigit 12,000. Dagdag pa nito, datapwat maraming gastusin ang bawat isa ay nararapat na iprioridad ang pagrerehistro ng sasakyan sapagkat ito ay responsibilidad ng isang vehicle owner. Mariin din niyang sinabi na huwag nang maghintay pa na mahuli bago mag-asikaso at kabilang na din dito ang mga nagmamaneho ng wala pang lisensya. Nabanggit rin niya na sa mga nagpaplanong kumuha ng student permit, sila ay mayroong libreng course na ginaganap tuwing Sabado na isang requirement bago makakuha ng permit. Kinakailangan lamang na mag-submit ng kaukulang dokumento sa kanilang tanggapan upang makakuha ng slot. Samantala, tungkol naman sa pagre-rehistro ng mga pampasaherong jeep o mga for hire na mga behikulo, kinakailangan muna nilang makakuha ng prangkisa bago sila makapagrehistro ng kanilang sasakyan. Yung mga hindi po nagrehistro noong 2023 ng last year, yun po yung magiging problema nila. Kasi hindi naman po kami magre-rehistro ng isang for hire na sasakyan na expired po ang registration or wala pong confirmation from LTFRB. And kahapon meron na pong isa na nakikiusap po, biyaheng basig po ata yun. So hindi po natin napagbigyan kasi number 1 na requirements po natin sa mga for hire na sasakyan, dapat po may valid na prangkisa po from LTFRB. So after po ng extension na binigay sila sa kanila hanggang January 31 po, kung hindi po sila makakakuha sa LTFRB ng confirmation or extension po ng kanilang prangkisa, so wala po tayong tatanggapin na registration po. Para sa Totoo Balitang Camarines Norte, Rona Vega, BCN Bicol.